kaso ng killing, so EGK dito sa ating bansa. At nagdidemand sila ng accountability from our government. Pero ang palaso, they are saying na pinupoliticize lang daw ng Amnesty International itong mga EGK sa ating bansa. Would you like to comment on that? And I think in particular, ang sinabi ng AI ay parang naging killing fields na specifically yung Bulacan, kumpara pa sa lahat ng mga area sa ating bansa kung saan nangyayari yung EJK sa war on drugs. Well, ang Amnesty International, ang tagal na ng track record niyan, dekada na. At meron na siyang reputation na hindi siya mag-i-issue ng investigation findings or ganyang evaluation tungkol sa killing fields na either walang basehan or para lang sa pamumulitika. Globally, ganun ang pagkakilala sa AI. So kung sinabi nila na naging killing fields na ng EJKs ang isang probinsya dito sa ating bansa, napakaseryosong statement yan na dapat seryoso ring tignan, investigahan, aksyonan ng ating lipunan, lalo na ng ating gobyerno.